Hello guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. It's me, Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. And for today's episode, excited akong i-share sa inyo ang recipe na to dahil sigurado akong magugustuhan nito ng mga kids nyo. Dahil gagawa tayo ng kamote cheese bites and kamote cheese bars. At kung hanap nyo naman ay extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan, abay saktong-sakto ang recipe na ito para sa inyo. Dahil ang sangkap natin ay below 100 pesos lamang. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! Siyempre, gagamit tayo dito ng kamote. Ito ay 1 kilong kamote, nahugasan ko na ito, laga lang natin hanggang sa malambot na. Ang gamit ko ditong kamote ay yung kulay dilaw. Pwede din naman kayo gumamit ng kulay ube na kamote. Yun nga lang, kulay ube din ang kalalabasan ng inyong kamote cheese bites, which is okay lang din naman. Dapat malambot na yung ating kamote para madali lang ito i-mash. Kung kagaya neto na lumalaban pa sa ating tinidor, pakuluan nyo muna ng ilang minutes. So eto na yung ating nilagang kamote. Mash lang natin ito using potato masher. Well, kahit naman walang potato masher ay pwede kahit tinidor lang. After natin ito i-mash, ay maglalagay tayo ng 1 medium-sized egg, half cup ng powdered milk, half cup ng white sugar, adjust according to your taste. Add din tayo ng about 2 tablespoon ng butter or margarine. Then haluin lang natin itong mabuti hanggang sa well combine na lahat ng mga sangkap. Dahil ito nga ay kamote cheese bites, syempre mag-a-add tayo ng grated cheese. So yung dami ng cheese na ilalagay nyo ay depende na sa inyo. Yung gamit ko dito ng cheese ay Edam cheese, half bar ng grated cheese, about 90 grams. Tapos halo lang natin ito uli. Sa step na to ay gumamit lang ako ng cling wrap para mas madali lang ito i-flatten. Roll out lang natin yung ating kamote using your rolling pin. Well, kahit naman walang rolling pin, pwedeng baso lang ang gamitin nyo. Yung laki at kapal ng ating kamote cheese bites at bars ay depende na sa inyo, okay? At habang piniprepare pa natin yung ating mga kamote cheese bites, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pangnegosyo at pangmeryenda kayo dito sa Taste the Pinas at may pangulam din kayo sa Kitchenatics. Gagamit din tayo dito ng 1 egg yolk. Mag-add lang kayo ng about 1 to 2 drops ng vanilla extract. Optional lang to, pang tanggal lang ng lansa sa ating egg yolk. Brush lang natin ito sa ating mga kamote.
Huwag ma-stress. Optional lang to. Kung mahaba oras nyo, lalo na pasensya nyo, gawin nyo to. Dagdag ate lang sa ating kamote cheese bites. Pwede din naman na grated cheese lang ang lagay nyo as topping. Sa ating kamote cheese bars naman ay grated cheese ang nilagay ko as topping. Then, bake lang natin ito in a preheated oven at 170 degrees for 10 minutes only para sa ating kamote cheese bites at 15 minutes naman para sa ating kamote cheese bars. Yung kamote natin ay luto na. So, yung purpose lang ng pag-bake nito ay para magkaroon ng konting shine yung ating kamote cheese bites kasi nga diba nag-brush tayo ng egg wash kanina. At syempre para na rin mag-melt yung ating cheese. Kung gusto nyo na medyo toasted siya, then bake nyo ng mga 20 to 25 minutes. At alam ko may magtatanong paano po gagawin kung walang oven. Pwede nyo to gawin gamit ang improvised oven, dry steam method. Gumamit lang kayo ng kawali or kaldero para lang din kayo nag-i-steam without the water nga lang. And ready to serve na at syempre pwedeng-pwede ibenta lalo na sa mga kids. Magugustuhan nila ito. Di ba ang cute nila? Mas cute to kaysa sa jowa mong nang iwan sa'yo. Humugot pa no? Guys, yung nagawa nating kamote cheese bars ay 30 pieces. Yung kamote cheese bites naman ay nasa 32 pieces. Ang ilalagay ko sa description box ay kung magkano lang yung ginastos ko, okay? Kayo na ang bahalang mag-costing kung magkano ang magiging bintahan nyo. Depende kasi yan kung gaano kalaki or kakapal yung gagawin nyo at syempre kung magkano din yung presyo ng kamote sa lugar nyo, di ba? At para naman sa ating shoutout portion, special shoutout to Mommy Neri. Visit nyo po yung kanyang channel. Marami din siyang masasarap na recipes na hain sa kanyang kusina. Miss Ilocana Aijin, my alter ego. Visit nyo po tong channel na to guys. Nako, nakaka-amaze yung galing niya sa paggawa ng portrait using Rubik's Cube. Mega love shoutout na rin to Ernesto Castro Jr., Gwen's Journey, Neri May, Anang Vlog, Janet Beredo, and Aida Jamela of Marawi City, Harat Medina Elementary School. Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating kamote bites or kamote cheese bars ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pang may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!